Mic, mic, check, Mic, check. Check, mic. Mic, check. mic. Mic, check. Ay, ko ba yung ano ko sa'yo, Chef Zoro? Yung mic ko? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Malakas yung echo, ano? Insan? Yung mic ko? Malakas yung echo. Ah. Hindi, wala na. Ano? Okay. Tentacles tayo ngayon eh. Tentacles sa pre-game. Alright, that's enough bucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Tayo. Does anyone need this? Yeah. Acknowledge the Falcon. Yeah. Kakan sa gulag. Hostile dropping into the area. What? Targets are up. Get to work. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Yeah. Sarup. Sige. Sa Kala amin ko yan. palaki eh, no? Frag out. Yeah. Tuloy isa. Rambo. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Rambo eh. Dito. Nag-aabang lang. Dalawa sila. Sa third floor. Down. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Tingnan mo na ako. Ilang yan? Uy, putang ina. The fight's on. Get yourself sorted. Kaya You're up nga eh. next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Stand by. Bulaga. Teammates sent to the gulag. Surviving earns some redeployment. Layo tayo ah. Be advised, your teammates got their arse kicked. They're RCB in this guy.
bahay. Okay. Ay, putang ina. Nagkulag na pala ako, hindi ko alam. Ayos na message ko sila. Yan ang buhayin siya. May buy station dyan. Iyo. I'll take the wheel. Sniper round, body armor here. Yun. Loadout sa harap. Moving. Disregard last. Loadout sa maya naman. Ano, melee. I'll slide it. SMG here. Gamit ko siguro. I'll take the wheel. Be advised, there's an enemy team hunting you. May kabari lang kayo dyan? Ang Fuck it. I'm driving. Assault rifle here. Body armor here. Got a field upgrade. lang pa. Pero, Copy Castro. Enemy UAV overhead. Kilo mark. May drone, nakikita ko ah. yung halaman. Never mind. Ano yung nag-drone? That cash is ours. Nag-iwan ng pera. Marking rendezvous vehicle. Sinamahan ako, putang na. I'll drive it. I can drive. Loadout drop headed your way. Ito ba? Yung mga May pagbarilan loadout sa pala akin, dyan eh. Safe zone. pagbarilan ako sa kanya. Ito pala. Enemy UAV overhead. ayun na. UAV. 2 box, 2 box. Plates oh.
Ah, sa baba sila magagaling. Down. Naka-down ako isa. Pupush ba sila? Hindi, malayo. Hindi yung ano ko. Tingnan yung... Ako, maganda. Angit. Marking waypoint. Affirmative. Negative. Cancel loss. Violet ah. Lakas yung bala. May bala kayong sniper. To. High caliber here. Down ko di isa. Down kay nandita. Movement. Ay, bala yung sniper. Tingin. Dito siya sa tabi ko. Gas is moving. Your sight Nandiyan lang. Sa window, second floor. Mupush ba? Decision nyo, men, or kayo? Wala na. Ano? Ayun, may down din. Enemies in the area. Disregard blast. Disregard blast. Contact. Shit! I'm taking fire! Ayun. Nice. Bata pa sila. Andun pa rin isa eh. Wipe na? Broken armor. Nasa second floor ah. Destination locked. Ano, ubusan ako bala. Sa side mo, inside. Patay mo? Oh, Nice. may isa pa. Wala akong bala. May isa pa rito. Rally point. Hindi pa malabas sa ano, sa Violet. Mark. Hostile dropping into the area. Dropping, Watch dropping. your skies. Contact. Shield upgrade here. I'll take the wheel. Bala, men. Ano ko ng Body Caliber armor here. here. Body armor here. Mid caliber here. Ubus yun na yan? High caliber here. Meron pa. Yan? Yung nandito sa taas, di ba? Nawala yun nandito sa taas. Tataas din yung mga yan. Saan ba tayo? Uy, sa harap, men. Gas is closing. Get to the new Saan, safe saan? zone. Saan, saan? Sa harap. Kung makikita yun, walang Get off your ass. Setting charge.
Saan yung nabaril mo? Pero, Baka nagpupush na yung nasa baba natin. Oh, may drop pa dito. Wala, patay yung dalawang yun. Enemy down. Losing ground. Enemies in the area. Disregard. Moving. Disregard. Ang bala. Ang bala tayo. Enemies in the area. Enemies in Hostiles the have area. already cleaned this place out. meron dito kahit nag-i-snipe. Nag-i-snipe. Saan? Saan yung violet mark? Enemies in the area. Palapit sa atin. Oh shit. Oh, dito na. Oh, shit. Daming kalaban dun ah. Ako dun. I can drive. I got you. I got you. Letting up, letting up. Billy. Kailangan siya na. Setting rally point. I've got you. Okay, cover. Nandito. Thank you. Movement. Movement. Ano? Hindi pa ako umabol. Wala na ba? Ay, mabaril sa inyo. Saan mabaril sa inyo? Wala na? Wala na? Sa baba, mayroon pa sa baba. Sa police station kanina. Kalibutan tayo. Wala. Billy na. Kanina pa yung mga yan eh. Identified. Mambay. Bibili ko lang sa mga. Kaya ko na. Ang ano, Meron pa sa police station ah. lagan yung loadout ko. Meron pa sa police station ah. Meron pa oh. Ah, isa. Katambay yung mga yan eh. Ayun na nagda-drop ko. Ano pala? Isang pala. Pwede ko bang balikan yung loadout ko, ano? Pwede ba? Dalawa na sa police station ah. Tumakbo na. Meron pa isa. Sa likod. Gas is moving in. New safe zone located. Gate natin. Gate natin. Papunta na lalabas yun. Apat dito yan. I'll take the wheel. Ano pa rin? Meron pa isa ron. Ayaw pang umalis eh. Mamatayan na. Meron dito. Sender locked. Meron sa vendor ah. Oo. Baka natin mag-bet. Ah, sumakay. Ayun na. Sumakay. Susunduin. Hindi. Ibang Closing in. team yan, ibang. Pwesto tayo sa loob. Tara. Ito na. Naka-AT dito yan. Marking
waiting. Ito na. Negative. Cancel log. Tara, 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 Hostile sabay, sabay. spotted. Meron tayo Sila. isa. Movement. Make for target location. Meron. Mauna na tayo. Get it natin. Mauna tayo. Kay Eros. Down ko isa, down ko yung isa, down ko yung isa. Ay, kasama ba yan? Dalawa lang sila. Hinihil niya yun ah. Keep na natin yan. Enemy UAV overhead. Nahil na. May dalawa dito ah. Moving. Akong bala. Pera naman. Copy cash drop. Ay, mamay Lods. Hindi mo muna Lods. Moving in. New safe zone located. Malapit sa atin. Dito sa harap. Nagbabarilan. Yan lang sa harap natin. Tatlo, nagbabarilan. Ay, AR kayo. Dito. Repositioning. Tagging aid station. Loadout drop inbound. Pero pa sa likod eh. Yan isa. Pag-lunch. Enemy UAV overhead. Ikot. Down. You know? Closing in. Hindi ko may tama tong SMG. Tagging aid station. Hostile. Ay, Down. Akong bala, Down Lods. ko. 25 remaining. Nicely done. Marking wait. Inuubos sila. Hindi lang ako nakikita. Kasi may naghihil sa May cover ako dito. May cover ako dito. Dalawa Meron pa pala ron. Kaya mga naggagapangan yan. tago lang ako. Nandun pala eh. Tangina, gabulbol. Sa kanan. Gabulbol ang panalo. Kaya mo na siya magtatayan dyan. Ayan, idol. Dami pa, men. O, sa'yo na yan. 15 na lang yan. Hawak mo na yan. 14. Natapatayo na si Lalod. Kakala na si Wingit. Meron ka namang ano eh. Natapatayo na si Lalod. Wag mo na. Ayaw mo silang patayan. Meron ka na. Diyan ka tumakbo sa meno, kanan. Kanan ka tumakbo. Tumakbo. Huwag ka tatakbo sa kaliwa, huwag ka tatakbo dyan. Diyan nakapokus. Dapa! Wala na, binabaril ka na. Nakita ka na.
Puta ka, sinasayang. Lost that one. Sa Come back gandang stronger next time. Sayang. Ako ba yung host? So, Eros. Eros ba? Kasi Ikaw ba meron. Insan? Hindi, consent. Sayang. Oh, parang kulang tayo. Ito. Ano? Ito sa akin eh. Kleto ba? Sa akin Umalis kasi ba? apat lang. Wala. Ikaw ang nawawala. Ikaw nawawala. Ako? Shoutout nga pala sa mga 3,000 viewers dyan. Shoutout sa mga taga-Kabanatuan. Kung nasan man kayo, dyan lang kayo. Oh. 1 million viewers. 1 million viewers. Oh, may raffle nga pala tayo. Just like and share lang. Mananalo ng raffle. Ang raffle natin dito, mananalo ng condom. Yung use. Tatlong condom. Unlimited condom. Kaso gamit na. Yun lang. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Practice ko nga yung lugar ko kanina. Bakit? Ano kaya? Ay, ano kaya ako? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Thank you, Deverage. Full pa, loads. Huwag may spot, loads. Right ka namin. Stop natin. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Online yata sila Ikong eh. Tanong mo. Marking weight. Make for target position. Make for target position. Shuffle log. Recon Gaming. Yeah, Recon Gaming. Oh, Recon Gaming. Let's go. Let's go. Targets are up. Naglalag pa ba? Enemy dropping into the AR. Uy, likod putang. Saan nagpunta yun?
redeployment. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them Sa bahay, out and Keps. capture the objective. Get ready. Looking a little worse for wear. It's not over yet. Your team can still buy your release. Fucking hell, ako lang nabuhay. Mikot na, Keps. It's not over yet. Your team I'm driving. Sa dalawa. Sa May train. dalawa pa, may dalawa pa, may dalawa pa. May dalawa pa. Iintay siguro talaga nila. Hintayin nila yung ano, susunod na ano, Rico. I'll take the wheel. Hindi nila maaantay yun, naka-recon tayo dun eh. Oh, pag natapos. Tatagataan ko. Kaya niya yan. Uy. Eh, magaling ako eh. Action star. I'll take the wheel. Kaya tagataan ko yung mga pusang yun na pagkababa. Pwede ka nang bumili loads ng isa. Baka kayo dyan. Oo, wala, bibili na ako isa. Bili muna ako isa, tapos ako pupuntahan yung mga hayop doon. Pakita sa akin, tara. Aabangan natin, dalawa lang yan eh. Pakita sa akin. Mapapatay pa natin yung dalawa na yan eh. Hindi tayo lulubag, hindi natin nakukuha yan. Wala na, malis na. Jampan. Get back on the clock. Para Greg. Dito, kabila. Opening fire. Ay, paiwan. Binaba pala tayo. Mali. Paiwan pala eh. Hindi rin nila binitawan yung ano eh, no? Yung rupa na yun, no? Inantay talaga nilang matapos, oh. Person lang ng nice. Buy station identified. Tulog yan. Tulog.
Ang bilis Ano, ko. mabilis. Mabilis. First wave yata yan. Tinangga pa. Hindi kinaya. Tagi na, agaw buhay. Agaw buhay. Hunted. Orange na kaagad eh. Andyan lang sa'yo, idol. Ethan, baka nandiyan pa rin. Yung mga ayos niya, hindi na balik dyan. Wala na yung threat kay ano eh. Yata. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Wait uploads. Lipat mo kay Kari yung mas wanted. Idol, sinusundan. Insan, bantay mo si ano, bantay mo si Idol. Sinusundan. I can drive. Tagasaan mo. Idol. Insan, banggayin mo kasi. Insan, banggayin mo. Pwede mo banggayin yan. Pagka ikaw bumangga, sila ang kasabi. Laban si ano, Mangkeps. Good to go. Bira kayo sa hindi lang yung kasama natin. Ate. Uy, sayang. Hindi nakapag-play Ina top. naman tong truck Nga na. ka lang. Dito mo nagpa-play to. Okay. Ito binubuhay itong ano, binubuhay na ba niya. Dalawa. Huwag kang papakita. Kalaban din sila eh. Lalaban. Kalaban oh. Huwag kang magpapakita. Meron pang isa sa likod mo. O, insan oh. Light vehicle here. Ayan, dyan lalabas yan. Tago ka, tago ka. King din yan eh. Takot yan. Nagkapatayan na ano. Kapatayan, nagbabarilan. Ayun, ayun, ayun. Patay ka na, Yung nakita ka na. sasakyan.
At may magnum ka pala, may magnum mo na lang sana. Grab dyan. I'll take the wheel. Ay, minsan, may bilihan sa may tabi mo. Buka mo yung baril, baka may mga pera, baka may pera pala sa gilid mo. I'll find it. Ay, Stop dito. Banggal mo! Okay, babanggalin ko yan. Mas mabagal yung sasakyan niya eh. Oo, kaya nga. Mas malakas ang damage dito eh. Yung truck nga, hindi ako yung truck nga, nagulat ako, di ba? Napasabot ko yung truck. Ako, agaw buhay na naman yun ah. Ay, puto. Yeah. Come on, stay with it. Hindi kinaya. We'll be back to finish the job. Naglip si Mang Keps. Wala. Yare, Mang Keps. Kakain lang daw muna siya. Ano daw? Kakain lang daw muna siya. Teka, may isa pa tayo. Kasi ano, daily... Ay, kala ko. Sige, sige, sige. May isa pa tayo. Si... Si P. Pasaway.
Tali daw. Wala pa. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Yo. Pinyo lang. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Primary objective is to kill them all. Bounty target is up. Let's get it done.
Ang sumunod. Ano sa TV station? Up. Babari na sila ron. Bounty target is down. Well done. LMG here. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Merong armor back dito. Kailangan niya. Hindi na tayo mag-loadout. Oo nga, pwede na. Vendor here if you need equipment. Kalaban dun. Close na yun. Vendor here if you need equipment. Ay, layo ni... Saan? Ako punta. Kalaban dun. Wala tayo sa stadium. Ah, Okay, sunod ako. Pwede na mag-loadout sa Insan dun na ano ah. saan layo mo? Ako ng pera dito. Closing in. O putang na, ano nangyari sa stadium? Ba't open? Kaya nung update eh, hindi mo ba nakita to? Di pa. I'll take the wheel. Pera. Insan, Ano pa? dara na rito. Kulang pa. May nag-loot dito. Ay, to. May isa pa. Pinatay ako. Meron pa kayo Insan, ha? I've got you. Taas. Baka pa natin si Insan. Rope system deployed. Saan Insan? May tao rito sa akin. Sa ilalim mo? Taas. We're out of time. Scrub the contract. Pa. Ayun. Loadout drop inbound. Hinap ko na yung loadout para mapatay ka na putang na yan. Enemy UAV overhead. Kaya tumakbo. Asa na? Tapang na ako ngayon. Loadout na ako. Gugos na rin tayo. Gusto. Kaya Malayo UAV. ba? Yung ako ng ano, Lods. Loadout drop headed your way.
UAV nga, UAV nga. Ito to. Police station. Sa ano, fire station. Fire station ah. Body armor here. Isa rito. Waypoint marked. Ayun nga ako ng Dalawa na sa fire 400. station ah. Dalawa na sa fire station ah. Ibig mo ba rin? Kahit mo putok. Yan na si Insan. Setting rally point. Ayun nga ako 400 Chef Zoro. Bili tayo ng ano, UAV. Hindi ka pa nag ano, may loadout na bago. Enemy UAV overhead. Meron ba? Meron. Binili niya na. Oh, may truck. Request recon flyover. UAV entering the AO. Enemies in the area. Tao dito. Bumaba. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Kalaban sila. Loadout drop headed your way. Yan lang natin. May loadout na naman ah. May kasama yung loadout natin. Buntayin natin yung loadout. Fine. Enemies in the area. Gas is closing in. Relocating the safe zone. I-keep natin. Enemy UAV overhead. Ayun na, sa baba natin, sa stadium. Napatay kayo bumili. Enemy dropping into the AO. Contact! Bumaba dyan. Galing gulag. Hindi, yun yung binili. Enemy vehicle! Ground. Pistol here. Wala pa kumukuha ng ano ah. Enemies in the area! Loadout. Get that armor. Meron sa basura. Isa. Safe zone. Tara. Make for target location. Masama. Tula ko. Enemies in the area! Basura. Corner. Ay, snipe. Meron ba dito? May isa. Move. Wala. Sana? Matay? Uy, meron pa. Taking fire! Saan? Siya nga yun na hinihintay natin. Ako dyan sa kabila. So, siya.
Tara, building tayo. Gapang na lang natin. By station, munition box, ibla ako. May tao sa buy station, may tao. Yan dito. PCC. 35 meters. Ammunition box ako, wag ka nang bumili. Wag na kayong bumili. PCC. May bumili sa billion. Tara. Raid. Enemy UAV overhead. Ano ba yung ammunition box? So, naping ko. Diyan siya. Friendly UAV overhead. Ito, pera pa. Destination locked. Enemy UAV overhead. Request recon flyover. UAV entering the AO. Pakanan tayo siguro. Moving. Pangit ng downtown. Ang pangit ng pwesto natin. Move on my waypoint. Kakanan ba kayo? Kayo. Kanan. Pangit kasi Tara, ng kanan ano. na. Hindi na tayo. Pangit kasi ng downtown eh. Daming ano. RTB for resupply. Kaya nga ang pangit na naging pwesto natin. Nakatakot eh. New safe zone located. Tao kanina dito ah. May tao dyan sa hospital ah. Meron. Dalawa So ba? Tao kanina eh. Moving. Disregard last. Disregard last. Disregard last. Enemies in the area. May tawa sa blue pin. Enemy UAV overhead. Alads. Yes, kalaban siya na. I'll take the wheel. Gas is moving. Sakyan. Sakyan truck. May iwas. Dito. Andito. Wala? Enemy UAV overhead. Andiyan lang sa tabi natin. Nandito sa tabi natin. Enemy UAV overhead. Basta nandito lang sa tabi natin ah. Pala dito. Does anyone need this? Ano yun? Troops in contact. Does anyone need this? Huwag niyong putokan pagka hindi clear ah. Basta meron dito sa may truck. Meron dyan. Marking
Supply box ready for Yun sa gawin dyan. Wala sa ano ko, heartbeat. Baka naka-ghost. Kaya nga naka-ghost na sila kanina. Kanina pa. Naka-ghost na rin tayo, di ba? Polluted dito. Pero dito. 25. Yan. 28. Kita ko yung footstep po, pumunta sa'yo eh. Nakakita ko. What a fucking noob. I've got you. Sabi na eh. enemy UAV overhead. Put ko lang to ah. Moving. Setting Claymore. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Dito lang ako ah. Pading lang ako dito. Pwesto na lang natin. Pwestong matibay. So, mayroong malapit sa akin. Ha? Ayaw? Tara, ako dyan. Ito. Magdadaan sa akin. Yan, nagdaan na. Huwag niyo puputukan. Malalaman ng mga kaalaban na dito tayo. Sabi sa inyo, putukan nyo lang pagka clear eh. $31 na lang yan, oh. Ilang pin na lang yan. Gas is closing in. Sa open tayo pumutok pagka hindi sila makaka-cover. Bili kayo UAV. Para di masayang pera. Enemy UAV overhead. Grab niyo yung pera. May nagbuhay dito ah. Vendor marked. Labas ang pool. May nagbuhay doon sa vendor. UAV. Dalawa yung nagbuhay. Angin ng 400 loads. Ayan oh. Ayan Request sa recon sasakyan. flyover. UAV entering the AO. Camper. Hindi, lalabas yan. Lalabas yan. Na ano natin eh. Na heartbeat natin eh. Ito lang, kaya papalapit na sa akin. 14 meters, sabi ko lang. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Kaya naka-ghost eh. Friendly Yeah, UAV dito lang. overhead. Lalabas, dadaan sa harapan ko yan. Hayaan nyo lang yung babaril na yan. Dadaan sa atin yan. Gas is inbound. Marking you safe zone. Tangin. UAV is bingo. Nice. Panis naman sila dun. Friendly loadout drop on the way. Napatay mo yan nandyan? Minsan? Yes sir. Oo. Double headshot. Wala Laki ng ulo. ala na yung nasa akin. Namatay na yung nasa akin. May nagbuhay na naman sa Meno, Billion doon. May Coordinates nagbuhay marked. naman sa Billion doon. Loot yung rooftop. Dito. Daming pera dun. Vendor marked. Negative. Cancel lost. Waypoint marked. May bumili na naman doon. Ang ano natin sa ilalim ng tulay, mga lods. Parang maganda. Ay, hindi na siguro.
Saan? Hindi na. Sige. Ayos lang. Eh, turo mo kung saan mas magandaan. Adjust ka. Bento na lang yan, no? Sa Yan lang ilalim. Sa ilalim sana ng tulay pero ano, hindi pasok sa circle. Hindi, tayo na lang natin yun, no? Bilog. Oh, yun, tayo natin. Pero kaliwa, kaliwa. Kaliwa tayo. Ito sa kaliwa, Lods. Kaliwa ba tayo? Ano ba, Magnum? Oo, kaliwa tayo. Tulay? Kasi Wala nakakaliwa yata natin tayong yung cover mga- dito sa tulay. Sa ano? Andiyan na. Oh, pwede dito. Ay, dyan na lang tayo. Ay, hindi siya pasok sa circle. Pasok kayo sa circle to. Pero sa gawin daw. Oh, pwede. Got gas inbound. Safe zone relocated. Airstrike kaya? Sige, bumili ng UAV. Hindi kami. Anong pera? Gamit na eh. Daming pera niya na. Mahingi ng ano, pang selfie. Ito yun, sir. Saka UAV. UAV ka. Bili ka na UAV. Bili ka na rin ng mga airstrike mo dyan. Airstrike ka sa mga tabi natin, baka meron dyan, may lalabas dyan. Yeah, tulad nun. Request Got recon gas flyover. moving in. UAV entering the AO. Airstrike pa pala po. Get to the safe zone. Sakay ng truck, ha? Sakay na kayo. Mamatay tayo dito. Dapa lang, dapa. Be advised, UAV is Dapat dito na tayo. TV for resupply. Target marked. Send it. Tracker 3-1, good job. Nine enemies are still active. Hunt them down. No hits on that run. Gas is moving in. New safe zone located. Moving. Meron dyan sa taas. Meron sa taas. Meron sa taas nyo. I'm hit. Taas nyo, airstrike nyo dito. Airstrike nyo dyan sa taas. Airstrike nyo. Kaya. Apat na lang, nagpapatayan sila. Pasok ka pa. Sabog yan sa ano. Ay, yung circle. Hintayin mo na lang sila dyan sa open. Push yan. Meron lang ba? Tatlo. Huwag ka na mag-sniper. Ha? Huwag ka na mag-sniper. Malapitan yan. Mahilo ka lang. Sa'yo na yun eh. May umuubo Sa'yo na yan. Silip ka. Yan na. Rili mo na. Pasok ka sa circle. Pasok. Panalo ka na.
Nanalo tayo Easy po. win, easy win. Napatay sila sa ano eh, sa usok ko. Easy win. Salamat sa pag-carry. Sinuhat mo kami. Hindi, may ano ako, may selfie ako, kaya tayo nanalo. Yun yung ano, yun yung naka-save. Yun yung nagpanalo yung selfie. Pag wala kang selfie doon, baka nag-draw. Oh, ano ba yan? Ay, patay din pala sila sa gas eh. So, si Pare. Uy, nag-exit. Update. Hindi, may ano ako, may selfie ako, kaya tayo nanalo.
Ano na, Lods? Eh, GG na daw si yan eh. Si Insan eh. Oo Yes, nga, ah. nag-update daw. Akala ko Nag-update na ako pero mabilis lang eh. Konti lang yung update sa akin. Kita ko isa. ganun sana. Ito si P, si Pasaway. Oh, si Payne ah. Ah, Isa pa. May invite ka? sa lalak. J-Core, Serwick. Pasaway. Nawala na si Pasaway. Rios? Activator na lang. Ah, sige. Yes. Ikaw, may invite ka pa isa eh. Pali natin. Wala. Sige, trios mo na. Ha? Dahil sa inyo, abang-abang lang eh. Nakakanap pa tayo, di ba? Oo nga eh. Dapat hindi na rin tayo umalis dun eh. Sa ano kanina. Oo. Nag-truck kasi tayo kaya nakita tayo. Hindi, yun nung nag-truck tayo, nakakita ako ng taguan eh. Kaya binababa ako para di ako masama sa inyo eh. Ako bumaba rin ako pero yung taguan ko hindi. Oo. Sa akin, nababa ako safe na safe. Safe ako sa kaliwa, safe ako sa kanan. Pangit ng binabaan ko. May waiting shade, tapos nasa baba ako nung hagdan. Kaya hindi ako kita eh. Maganda nga yung sa'yo kasi Ano, Trio? lumipat yung circle sa'yo eh. Tapos sila nasa okay. open, patay pa sila sa gas. Yun nga. Trio. Ayos yan. Ay. Gusto kong maging operator si Mara eh. Mara. Ay, Si Mara. Kaano ko kasi yun eh. Ka-Instagram ko yun. Ang pangalan talaga ng Alexa. Si Alex. Model. Puro totoo. Yung mahilig sa baril na babae. May pink. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Naghabulan kasi yung dalawa kanina. Akala nila wala nang team. ah, Diba? Akala nila yun na yun din. Kasi parang bawas eh. nakita ka pero ano, wala na silang gas mask. Kaya naghabulan kanina. Anim na lang yung nabibuhay eh. Ang nangyari ang nabibuhay kanina, 1, 2, 3. Oh, pero nung tumalo, Ako yung one. nakita ko rin tatlo na yung ano eh. Nung namatay ko yung dalawa, ang mabubuhay, 1, 2, saka 3.
Isang trio, sa isang duo, saka ako solo. Kaya akala nila, isang duo pa rin yun. Kaya hinabol nila, di ba? Battle Royale. Saan tayo? Set a drop point for your team, soldier. Pili. Yan kayo, pili lang. Ito. Gas, get to the safe zone. Isang gaming. Ay, malayo. Set a drop point for your team, soldier. Malayo. Lahat. Meron dyan ah. Found a recon contract. Scavenger contract. We'll take it. I'll take. I'll take. Target sighted. Mamaray na yung sa likod niya. Papatay natin yun. Threat. Clear to engage all targets. Waypoint marked. Enemy dropping into the AO. Troops in contact. Binubuhay. Scavenger. Teammates captured. Redeploy. Isang baksa ka. Tao dito. Moving. Sige. Teammate has been cleared for redeployment. Tao. Kumain. Ah, Tang. Ako. Kaya mo ba? Dalawa? Ako dyan. Dalawa yun, dalawa. Ako dun. Surviving, you can redeploy. Starting. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. Here we go. Get yourself sorted. You're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom. You got roughed up in there. We're bringing you home. If your team has the cash, Kunin ko lang to, Scavia. Sige, sige. Sige, sige.
Tangina, may tao. Bibigyan niyo kayo, makikita nyo yun. Marking waypoint. Identified most wanted contract. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. I'll get this in here. Move up here. Come on, Presley. Ay! Mabog pa, oh. Rider eh. Uy! Galing na mumumorin yung heart yun. Uy! Tangin na lang yun. Lapit na. Buzzer beater ah.
Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Kawalaan? And orange. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up.
point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Is anyone here? Targets are up. Get to work. Objective updated. Secure that position. Contract complete. Recon intel secured. Enemies in the area. Enemies in the area. Tango. I'm taking fire! Rounds incoming. Teammates in the group. Found some small caliber. Enemy UAV overhead. Teammates sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Teammate is redeploying. Stand by. Losing ground. Give me your money, Green. I'll buy a loadout. Oh, okay. Okay. Plunder cash here. Throw it inside the circle. Loadout drop inbound.
Time to earn your freedom, soldier. Earned it. Are they still there, Purple? Extra plates. That's right. And this one. Hello? Hello, hello, hello? Kaya par. Meron ka, Mike? Yeah. Tama ka? Kasama ka? Wala. Wala ka kasama. Taduanan tayo. Saka pang may kapatid ka, di ba? Ano? Kapatid ka, di ba, na gumagamit din ng pangalan na to? Ano sabi mo? Kapatid. Parehas. Anyone else just feel a fucking gust of wind from those shots? Venus Creek 6 is the worst thing I've ever seen in my life. I mean, excuse me. Oh, we are watching one of the greatest players in the history of Warzone right now. Oh no. It's caught in the open, and that's the epitome of what Solos is right there. He's gonna try to call. Alright, we're watching Manny. Bring me to Manny, Jack. Bring me to Manny. Bring me to Manny. Look at Manny, bro. He's holding the ankle. Hold the ankle, Manny. Oh!
NV5, and that's smart. You know, in this really long gun, that close range secondary can really just do whatever it can to fuck up his day. He's being sniped from behind. The panic sitting in for Manny. There's just down below. What is what I'm talking about? But no! They get down by a PTV. 10,000. This is great war zone. He's right here as Panchevilla. I keep wondering, can he free his opponents in as your super soldier who can run an entire marathon, can't get over Tagal ah. Ulitin mo kaya.